baligya mo ni na itagpila na. Hindi ma-post ko sa Facebook. Pila na. Dalawa ko na. Tatlo. Di siya tanang ka, musa na tatlo tanan na. Kuhaan ka na eh. Hindi lang. Kuhaan ka na. Hindi lang. Hindi ko tatlo. Lima. Bilang. Makatod pa, abi, budlay. Dalawang ko lang di sunod ang strawberry ko. Tambok taan siya.
pag ano ha. So yan guys, ito tatapos yung vlog natin. So pinakita lang natin kung paano magtanim ng water cardboard sa kanyang mga babies. So don't forget to like and subscribe to my YouTube channel, and don't forget to click the bell button para always kang updated every time I upload my videos. Bye bye!